mga Bex, so welcome back sa Team Paganda channel and GETCH so welcome back. Kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kang mahiya mag-like, subscribe, and turn on mo na din yung notification bell para palagi kang updated sa ating mga bagong videos na kagaya nito. So nakita nyo naman po sa title, ang gagawin natin ngayon ay DIY Night Cream. Yes, tama yan. DIY Night Cream. Hindi ko alam kung ako lang ba nakadiscover nito or whatever. Pero ano lang to, invento ko lang in short. And merong mga bata sa labas, no? So babayaan na natin yan. Kung gusto mong malaman, without do, keep on watching. So, before ko sabihin sa inyo yung mga procedure kung paano ko siya ginawa, pag-usapan muna natin ng bahagya yung mga benefits ng rice water. Actually, marami na ako nakitang gumamit ng rice water. Yung rice water lang talaga, as in, yun lang yung kanilang ginamit. And, which is good naman, kung wala kang aloe vera gel, just apply it on your face every morning. Wag naman yung pang-unang hugas mo, mga Bex. Yung mga pangalawang hugas-bigas mo, yun, pwede mo na siyang i-apply sa iyong morning everyday. So, ako naman, medyo naisipan ko kasi rice water and aloe vera gel ay parehong maganda. So, ito, pag-usapan natin yung benefits muna ng rice water. Sa rice water muna tayo, Sa mga Asian women, nung unang panahon, ito yung ginagamit nila. Kaya, kung mapapansin nyo, yung mga Chinese, talagang parang wala silang pores kung masasearch nyo yung mga mukha ng mga sinauna. Dahil, sinauna talaga. Mga sinaunang tao, sinaunang generation, kumbaga, hindi pa uso yung mga skincare na serum, collagen, wala pa mga ganyan. Kaya, more on home remedies talaga sila. Ang rice water ay rich in vitamins, which is the vitamin B1, vitamin C, and vitamin E. Na yung vitamin E talagang madalas nyo makikita sa mga ingredients sa mga skincare. Kasi yan yung, kumbaga, anti-aging, nakaka-glow, nakakabata. And rich in amino acids and minerals. So, di ba? Pack na pack yan. So, pag pinagsama-sama mo mga vitamins na yan, ito ang mangyayari sa'yo. It tightens your pores. It prevents pimple marks, it prevents acne, yes, nakakagaling siya, or nakaka-avoid siya para hindi ka magkaroon ng mga tigihawat siya, which is, ayun yung number one problema natin, okay, nakakaputi, nakaka-glow, anti-aging, make your skin, so, ayun, ma-achieve mo na yung flawless skin. So, ganyan. Pero, tingnan nyo naman yung face ko. Siyempre, hindi naman agad-agad na magiging ganun yung resulta. Kailangan mo kasi talagang magtiyaga. Huwag kang bimitaw sa mga ganitong DIY. So, ayun yung sa rice water. And proceed naman tayo sa aloe vera gel. So, kung meron kayong aloe vera gel dyan na yung natural talaga na aloe vera gel, mag-search kayo sa YouTube kung paano kunin yung mga katas ng aloe vera gel. Kung wala ka namang aloe vera gel, any halaman, kung wala ka namang aloe vera gel na halaman dyan, siyempre marami naman tayong mabibili sa mga beauty store, mga Watsons, ganyan, etc. And online, basta legit lang. Yung mga jeju, yung mga ganyan. Madami mga aloe vera gel dyan na nagkalat. And ang sa akin nga, ang ginamit ko ay yung Nature Republic Aloe Vera Soothing Gel ang aking ginamit. So, papakita ko sa inyo mamaya yung procedure na ang ingay ng mga bata sa labas. Yan, kasi pwede na pala silang lumabas. So, ayun na nga, mabalik tayo mga Bex. Diyan tayo sa aloe vera gel. Here are the benefits of aloe vera gel sa ating mga face. It prevents acne, syempre. Laging kasama yang it prevents acne. And pimple marks, blemishes, dark spots, blackheads, whiteheads, wrinkles, and higit sa lahat, it keeps your face hydrated and moisturized every time na mag-aloe vera gel ka. Kumbaga, pag nakasanayan mo na mag-aloe vera gel, nakasanayan mo na sa routine mo, sa mukha mo, ay magiging glowing talaga yung skin mo kasi kumbaga, Bex, hindi siya tigang. Yan. Ma-moist ang ating mga face, which is dapat talaga yun ang ginagawa natin. Kaya maraming nagkalat namang moisturizer dyan. So yun na nga. Pakita ko muna sa inyo kung paano ko ginawa.
So, yun na nga mga Bex, ang ginawa ko, napakadali lang talaga. So, maglalagay muna ako ng ating headband kasi i-apply na natin siya sa face. Turo ko sa inyo kung paano pag-apply. Siyempre, simple lang. Pasensya na kayo sa paliparan kong noo. Ito yung magsisilbi nating night cream. Okay, ganito yung itsura niya. And yung consistency niya ay para siyang paste. Nakawash ko lang kasi talaga ng face ko, kaliligo ko lang. So, naglagay lang ako ng lipstick and nag-curlish lang ako. Yun na tayo, Green Cross Total Defense Sanitizer. Ayan. Ayan. Kahit anong soap pwede, mag-wash kayo or moisturizer pwede. And kukuha tayo ng kaunti. Ganyan. Ganito. Tapos, ipapahid natin sa face. And alam niyo yung amoy niya na yung parang na may amoy powder na gano'n. Ganyan yung ano niya, amoy. So, massage lang. So, pag night cream, ibababad nyo ito ng overnight. Overnight nyo siyang ibababad. And, pwede, pag gising nyo, yung tinuro ko sa inyo kanina, yung hugas-bigas lang mismo, yun naman. So, magiging alagang hugas-bigas ang face nyo. And which is talagang maganda ito, lalo na sa mga walang budget, kagaya ko. I'm sure naman marami nakaka-relate sa akin dyan, na palagi kong sinasabi to sa vlog ko na, pwede tayong magpaganda or i-fix natin ang ating mga mukha sa pamamagitan ng mga ingredients na makikita lang natin sa bahay, most especially sa ating mga kusina. And alam niyo ba kung anong nararamdaman ko ngayon? Tingnan niyo, syempre hindi na naman nagpo-focus. May lumalabas siyang parang libag ganun. Parang meron talaga siyang lalabas na ganyan. And pag medyo na-massage niyo na sa ng kaunti, dagdagan pa natin. Pag kontento na kayo sa pag-massage nyo, using this aloe vera and rice water, ay ipat-pat natin siya. Actually, sa lahat ng i-apply nyo, moisturizer or serum or whatever, kailangan talaga ugaliin natin na ipat-pat-pat ang ating pagmumukha. Kumbaga, para manuot siya sa ating mga face. So, ito lang. Napakadali lang nito, Bex. Ang kailangan mo lang talaga nito para maging effective and gumanda ka, maging glowing and ganyan. Gusto mong gumanda, magtiyaga ka, Bex. Huwag kang tamad. Mag-DIY ng mga ganito. Kasi kung wala tayong pambili, kung wala tayong budget, tiyaga at sipag na lang ang kayong panlaban natin. Okay? So, ayan. I hope nakatulong itong isang home remedy na naman na swak na swak talaga sa ating mga bulsa dahil wala ka talagang gagastusin dito. Kung wala kang aloe vera gel, Bex, huwag kang mag-alala. Gawin mo lang yung sinabi ko, rice water lang everyday, and you will see the effect. You will see the better result. And comment down below kung naging effective yan sa inyo. So, ito lang, ipat-pat natin. So, kung nagustuhan mo itong ating video for today, don't forget to click the like and comment down below, and click mo na din yung subscribe button and notification bell para palagi kang updated sa ating mga bagong videos. Marami pa akong gagawin. Stay connected lang po kayo. Marami pa tayong gagawin, mga team paganda. Mga team paganda. Comment down below kung meron kang question or whatever, kung naging effective ito sa'yo, comment down below lang po. And kung gusto mong personal na makausap ako, meron akong page sa Facebook, GETCH Vlogs, andyan lang naman siya. So, push mo na doon. Let's be friends! So, ito lang po. Ayan, medyo po siya. Tapat ko na yung electric fan sa akin. So, yun lang guys. Keep safe everyone. Kung hindi mo kailangan lumabas, huwag ka nang lumabas. Okay? Huwag ka nang lumabas, mga Bex. Magstay ka na lang sa bahay para makaiwas tayo sa kung ano-ano man sakit. Bye! God bless! A few moments later. So, ito siya mga Bex. After 10 minutes, pinakita ko lang ulit sa inyo. So, para siyang may banat effect talaga. And wala siyang mabahong amoy. Kasi doon kapag rice water itself lang, medyo kapag siya merong hindi magandang amoy pero effective yon. Ito, dahil nilagyan nga natin siya ng aloe vera gel, medyo mabango talaga siya. And tingnan nyo yung effect niya. Siya,
banat effect. Ganyan. So, patagalin nyo lang siya ng overnight. And, araw-arawin nyo lang for 7 days makikita nyo yung resulta. So, yun lang mga bets. Bumalik lang talaga ako. Yan. Ayan na. Diba, may, ano siya, may pa glass skin effect.